Tagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Magandang umaga. Ayon sa aking pagsisiyasat na ginamitan ko ng luhika, ng mahika at konsyensya. Ako po si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Marunong ka bang maglaro ng Rubik's Cube? Marunong ako maglaro, hindi ko alam buuin. Ibig sabihin, hindi ka marunong. Ay, sorry. Kung gusto mong maging pinakamabilis na tao na makasolve ng isang Rubik's Cube, ay kailangan mo munang talunin ang record na 3.13 seconds ng Guinness World Record na naiset ni Max Park noong taong 2023. Si Max Park ay may autism. Hindi man siya marunong makipag-communicate pero magaling siya sa Rubik's Cube na nakuha niya ng 3.13 seconds lamang. Subalit, alam nyo ba na isang robot naman sa Japan ang tinaguriang pinakamabilis mag-solve ng Rubik's Cube? Alam mo ba kung ilang segundo? Ilan? Huwag ka lang magalit. Tanong, galit. Nakuha lang naman ng nasabing robot ng 0.305 seconds mula sa Mitsubishi Electric Machine. Ganun kabilis mag-solve ng Rubik's Cube ang nasabing robot na ito. Kaya siya na ang Guinness World Record holder. Ang Rubik's Cube ay isang 3D combination puzzle na inimbento noong 1974 ng Hungarian sculptor and professor na si Erno Rubik. Ikaw, kabisyo, marunong ka bang mag-Rubik's Cube? Yan ang ating Siko. Sino ako? Sino? Ako? Kailangan pa mo i-memorize yan! Basic! Morning, Call! Morning, Tits! Kaloya, Feel good morning! Miyerkules! May buta ka ninyong tanan. Naimbag na bigat ka na kayo hapo. Maray na aga sa inyo, kabos. Mapya mapita, May 29, 2024. Sa oras na 7:33 ay kasama nyo na ang cool na uncle from Davao, Uncle Dago! Sa mga angkol. May buntag, mga angkol! Kasama nyo rin binaka pambansang tita sa balat ng radyo. Dahil bakit ka nanonood ng radyo? Pambacoor, Tanya Chinita! Girl, my chinita. Girl. Alam mo, Manggas, yung mga 3 seconds na yan na para sisiw na basic yan sa mga misis na madaling maghanap ng mali. Sandali. Umalis siya nga si Manggas, hindi nadamay mo. Pa Rubik's Cube yung pinag-usapan. Kasi, kaya nga di ba? Madaling assemble Talo kayo ng mga misis na Bakit mas natalo? mabilis kaming maghanap ng mali sa mga asawa namin. So wala pang 3 seconds? Wala. Alams na. Hinga mo pa lang. Alam namin may ginagawa na nang bababae na kayo. Basic? Basic. Kailangan ba i-memorize yan? Rubik's Cube yung pinag-uusapan yan. Pero idol yan, idol. Galing. Ikaw, Col, ba? Na-try mo nung nauso yan? Hindi ko nabuo talaga, Kahit promise. isang sideline, kahit isang parada lang, hindi ko kaya. Actually, sa sobrang inis ko nawasak. Winasa ko. May anger issues ka talaga. Hindi ko nabagsak lang siya. Hindi ko naman yung binato ko sa Pero inis ko. nakakainis nga talaga iti-trigger ka niya nung pag ano. Oo. So, Kailangan ng patience dyan. And may taong ang talino dyan ay logical, mathematical. Hindi talaga lahat ng tao. No, kasi may calculation yan Ako, yung robot. Ano yung robot? 0.3. 0.3. Oh, bakit? Ano Chicken. ikaw? Ako, Ano, sika? Ano? Chicans.
Cons. Cons. Seconds. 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 Madali lang yan. Bakit? Ako ang nagturo Paano? sa robot na yun. Ako ang inventor. Dapat Kanor Cube yan eh. Pero meron na nauna eh. Rubik. Gwapo ba si Rubik? Sabi ko na nga. Hindi masyado. May mga batang talented talaga na nabubuo nila. Oo. Hindi man time pressured, yung basta buuin mo lang siya, both sides, lahat Bilib ng din color. ako. Magaling yung mga batang yan. Kumbaga, pampa-sharp ng utak daw yun Yes. ng memorya. Parang hinahasa mo yung memorya. Di ba mo. pag nakakaliw manood ng contest niya yung pabilisan. Kaya, grabe. Yun nga yung nanalo na si Max Park. Sa isang contest po siya nanalo na 3.13 seconds nakuha Sa ibang niya. pabilisan na lang ako sasali. Pabilisang Ano yan? magselos. Pabilisang Wala pang segundo. Ha? Hindi pa nagsimula. Nagsilos na. Basic. Tawa-tawa siya dinura kay... Nakarinig sa pabilisan silos. Pabilisang mainis, mga ganon. Oo. Pabilisang So, hindi makipaghiwalay. Pabilisang makipaghiwalay. Tapos pabilisang Magbate. yan. Paano Pabilisang yun? maging marupok. Basic! Basic! Sa mga nais sumubok ng mga Rubik's Cube dyan, kailangan nyo munang talunin yung mga Mga misis. Hindi, yung Yung robot. Akala ko Inaabangan pabilisan. Ang Road Warriors, marunong daw. Pag traffic, nagro-Rubik's Cube. Hoy, sila. bawal! Pwede ba yun? Hindi ako naniniwala. Wag ako. Iba yata. ang chinachat nyo pag traffic. Yun yung window nyo. I-chat yung yung mga side chicks nyo. Wag Ganun- ako ganun grab. ba yun? Ganun yung sabi ng friend ko. Ganun ba yun? Ganun yung sabi ng friend ko. Ay, si Doc Rems. Uy, Doc, thank you so much. Kung nakikinig ka man Morning. yan. Thank you, Doc. Ay, sabi nga niya, yung mga matalino talaga ang inventor niyan. Kasi, hindi naman basta-basta gumawa ka ng isang Rubik's Cube. laruan. Toys Oo. na may Papa. intelligence na kasama. Yan ang mga nilalaro ng mga matatalinong tulad ko. Yung Rubik's Cube? Oo, ganun talaga. Hindi, alam ka naman, hindi ako maglalaro ng feelings. Wag ako, Mang Kanor. Ibang nilalaro mo. Isang color lang yung Rubik's Cube. Kaya nabuo ko eh. Yung Rubik's Cube? Oo, kasi isang color lang lahat. Wala. Di ba? Magaling talaga. Magaling talaga. Yung inventor? Ay, di, yung robot. Yung robot. Yung robot? Magaling talaga yan. Yung robot? Yung inventor. Gwapo ba? Yung inventor. Robot. Grabe, pati robot. Pati robot, mga kaibigan. Hindi na pinalagpas. Grabe. Kung sakali ba, may chance ba na sa tingin mo kaya ang mga tao magkakaroon ng attraction sa robot pagdating ng panahon? Dahil talented naman. Imagine mo, si Max Park, 3 seconds, si robot wala pang isang segundo. Na-solve na niya. Pwede naman. 0.3 seconds. Di ba yung ang mga superhero ina-idol natin, yung, di ba? Bagay sa Sino bagay. yung sa Avengers, yung jowa ni WandaVision? Di ba? Yung may bato sa ulo? Oo. Assignment. Assignment na lang. Bato sa ulo. May bato sa ulo. Saan supplier niyan? Ng superhero. Nakadik na. Adik. Uy! Lumipad! Yung superhero? Yung adik! Siyempre. Hay na hay eh. Yung adik! Yung robot. Na-solve yung Rubik's Cube! Na-solve niya agad! Hindi ko naintindi. Na-solve agad yung Rubik's Cube! Ng robot? Ng adik! Nakita ko dinampot ng pulis eh. Yung adik! Yung inventor. Ay. Wala. This song is brought to you by ACS. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!